And we're back for our second semi-final game with Lapok Esports and Trigger Syndrome. Again, a best of 3. So pinakitaan tayo kanina ng dalawang Red Hagna and Red Pink Party kung paano maglaro ng ML, no? Sarnoli. Oh. So ang ngayon etong Lapok yung nanalo kanina ng malupit na naka-jersey pa nga. And si Trigger Syndrome, ang lakas din nito, lalo na tong si Benhar. Ito yung tumatak sa akin na Kagura user. So tingnan natin kung anong pipick nila ngayon dito. Unang pick si Lapok Esports with Valentina as their first ban and Faramis para kay Trigger Syndrome naman. Okay. And then si 1-1, okay. Second ban ng 1-1. Tignan natin kung anong i-open nila dito. Kanina nakita natin kung gaano kalaking threat yung Atlas, no? Sa mga set na pero si Faramis ang lakas din. So ayun na nga, binanangan nila yung Atlas. Ang lakas sila talaga. Tingnan natin kung may kukuha dito ng Cupra, no? Pero talagang prio pick ang carry. Prio pick sa carry. Tignan natin kaya para kay Yan. So anong mga open na hero kanina kita natin puro Leomord yung gumagamit. Leomord, merong Ling. Oh, open Karina. Kanina pa yan nababan. So ngayon lang ulit natin makita. And then Kagura para kay Benhar. Ito na nga yung prio pick nila kay Benhar kasi kita naman natin kung gaano kalakas ito si Benhar pagka nakahawak kay Kagura. Pero Kadita and Glue. Oh, makikita pa pala natin si Glue ngayon, no? Top pick talaga. Top pick, Glue. Mukhang malalakas yung hero na nakuha ng Lapok pero hindi naman ibig sabihin mahina yung sa Trigger Syndrome. Tingnan natin yung synergy na makukuha nila pagdating sa third pick. And it's Yuzong. Kita naman natin yung Yuzong. Tingnan natin ha. Kanina, pinakitaan tayo ng Yuzong na may S-test. Ayan, very effective, no? Baka same stat pa nito. Tingnan natin kung mape-pressure ba silang iban ng Lapok yung S-test para dahil doon. Or, Leomord ang binan ng Trigger Syndrome. Or pagbibigyan ba nila itong Trigger Syndrome? Again, by the way, this tournament is given by Boholano Broadband, our official sponsor, Radyo Hagna 100.9 Teleradio, and San Miguel Cable Network Inc., your local cable in Hagna. Yun na nga, binana nga yung Cupra. So, binana nga yung Cupra. Kinakatakutan sa tournament na to. No? At ngayon, nakita ulit natin si Beatrix or Nathan. Okay, interestingly, pangit din yung Nathan kasi actually si Nathan ngayon is magic damage na. And medyo lamang na sila sa magic damage with Karina and Kagura. So, I think tama lang yung Beatrix. And ngayon lang natin makikita tong si Martis na ilabas. Isa sa mga meta hero ngayon. At si Gusion. At si Gusion. Gusion First na Gusion of the tournament. Ooh, wow. So, it's a glue tank. Gusion post top lane. Post. Gusion top lane, no? By the way, shout out nga pala sa inyo, Matthew Olaso and Berom Gallagher. And sana siya yung stream dahil malupit yung laban na to. Semi-finals na, no? And itong dalawang team na to talagang dominant nung nanalo sila. Kitang-kita naman nagpe-flex pa ng skin yung dalawa. Sana all. May Venom. Pero, tingnan natin. Show your skill, not your skin, di ba? So, high loss ang last pick. High loss. Ang ganda ng high loss with Yuzong actually. And maganda yung high loss kasi marami siyang slow na makakapagbigay ng time para kumana tong si Karina and si Beatrix. Pero sa side ng Lapok Esports, sa tingin mo, sinong panalo sa Sa tingin ko, maganda ang picking ng Trigger Syndrome.
Trigger syndrome ang para sa'yo. Para sa akin, depende na lang sa execution ng glue and kung anong gamit nitong Martis. Pero sa akin, ang lakas din nung lakas din nitong Martis no? Kaya parang hindi mo rin maano sila, lalo na't merong burst katulad ni Kadita at ni Gusion. Talagang pero medyo medyo nag-worry ako sa carry kung anong Anong slot na gamitin niya? anong gagawin niya sa early game, no? Kasi Basta hindi lang makikil lang parati yung carry, kayang-kaya. ano natin. So, ito na. Let's go. With Yan, Carry, PM King as Glue, Dame as Kadita, Jan Rodel as Martis, and Mid Gusion, no? She's Only. Nandito naman tayo kay Benhar, kay Sai as Karina, LJ is yours as Yuzong, Renz as Beatrix, at si Kael Sanity as Hylos. So mid tong Gusion nila, no? And yung Kadita nila yung Rome. Oh, medyo sila, Hindi ba yung... medyo iba yung gusto nilang strat, no? Pero tingnan na natin to. Martis mag-isa laban sa tatlo. Oops, sino nakakuha? Mukhang red ang nakakuha. Red side, Trigger Syndrome. Jan Rodel puti, hindi na burst. Pero She's Only, pumapalag agad kay Sai. Oh, pero mabibigyan ba? Nabigyan first blood para kay She's Only. Naba. Pero ito, boom, solo kill para kay PM King. Grabe na nga, 2-0 na agad para sa Lapok Esports. Tignan natin kung ano pa magagawa nila sa lead na to. Meron na agad silang lead na halos 900. Jan Rodel, level 4 na agad. Habang si Sai, level 2 pa lang dahil namatay siya. So, kayang-kaya niya mag-steal ng buff kung gugustuhin. Tingnan natin. Jan Rodel. Steal. Kinuha. Level 4 sa level 3. And yung turtle, 13 seconds to play. Laban na naman sa bot lane. PM King at LJ is your sustain versus sustain, no? Pero level 4 na si PM King. Tingnan natin kung ano magagawa. Papunta na si She's Only. Pero mukhang mamba out na si LJ is yours. Tingnan natin tong nasa mid. Kung merong gaganap. Pero mukhang wala. At ang una nakapwesto, Lapok Esports. Kaya ba yung contest? Ko-contest pa ba? Pero mukhang hindi kaya i-contest kasi level gap. Level gap si Sai with level 3 pa lang, no? So ang ganda nung early game nito ng and ang ganda nung takas ni Dame doon, no? And mukhang ang ganda ng macro nitong Lapok Esports. 1-5 na lamang nila early game and 2 kills na lamang doon pa sa mga kailangan ng kills, which is si She's Only, no? And si PM Kim naman nakasolo. Maganda-ganda na yung start na yun. Tignan natin. Renz, iniipit. Si Sai, papasok ba? She's Only. Pero hindi tumama ang dagger. Sayang. Nice try though. Pero paipit na yung TS. Trigger Syndrome. Anong gagawa? Pero may clash. Si Sai, may ipit. Kael Sanity, patay din. What a game. Grabe, denied na. PM King naka-solo kill. Wow, nakapatay pero 4 ang down para sa TS. Panalong Trigger. Nabigyan lang ng onti siyan pero dahil nga denied nila ito sa Torre. Grabe, laki na ng lamang, no? Nangaagaw pa ng buff. And ito na nga, si PM King, grabe. Mukhang autoban na talaga ito mamaya. Si Glo. Mukhang autoban na tayo kay Glo mamaya. Pero tingnan, kitang-kita naman, no? Hindi makapwesto si Renz dahil iniipit siya ni Kadita. Pero ito, si Sai, again, level 8. Jan Rodel, Sai, level 5 pa lang. What a level gap. Talagang hindi makakakontest. Tatlong levels ang gap. Hirap na hirap mag-contest ng objectives. Dinadaan sa macro. 3K agad na lamang 4 minutes of the game.
Binabackshot nila para sa turtle, oh. Grabe, box out. Wala na silang magawa. Bigay. And ang tatry na lang nila is mag-focus sa top. Tatry nila i-push. Ang pipig lang talaga. At kumuha ng plates para sa gold, no? Pero mukhang inipit nila si LJ is yours. Nag-dragon para mag-survive. Pero mamba out lang din. Although na-push yung top lane. Op! Yan! Benhar. Tignan natin. Uy, nakapatay pa si Yan. Pero nabigyan din si Yan. Oh my God! What a kadita play from Dame. It's Dame time. Oh my God. Nice play. She's only... Woo! Grabe. Individual and macro skill ang pinapakita ngayon ng Lapok Esports. Tignan natin kung ano pa yung mabibigay nila. Grabe, control na nila yung mapa. Wala, isa pa lang na tore ang napabasag sa kanila. Tignan natin ang level gap. 6 para kay Sai, 9 para kay Jan Rodel, 3 levels pa rin ang gap ng jungler. Hirap na hirap makapwesto ngayon ng Karina. And itong si She's Only. Ooh! Walang magawa. PM King dumadive. She's Only, walang skill. Hindi maka-rise back. Pero ito na, babalik na ata. Pero si Sai? Si Sai? Ooh, bawi. Basa. Mukhang masyadong overextended doon si She's Only. Pero ito, ang ganda pa din ng positioning. Kitang-kita nyo naman si Jan Rodel nag-aantay lang para may ma-pick off. And yung pinakita na kagura ni Benhar, although malakas pa rin siya ngayon, pero hindi na siya kasing dominant, no? Outplay talaga. Ang ganda ng outplay. Gusion mid. Ooh, Dame time. Oh my God. Solo kill. Against LJ is yours. Jan Rodel. Ain't gone kasi nandito siya sa turtle. Dame time, maghahanap pa rin ng pipitasin. Papunta na ang TS. Anong mga-contest ba nila? Nope. In out lang. So actually, wala silang tank kung tutusin. Ang tank nila is itong si Martis, tank build. Which is okay lang kasi yung SS ni Martis is para sa true damage. Pero tignan natin kung ano pang mabibigay ng Lapok Esports ay ng TS against Lapok Esports. Baka mayroon pa. Ang laki na lamang 6.4 K against TS. Beatrix Auto Farm. Sino naman mataas sa kanilang pera? 5K Beatrix. Pero tatlo ang 5K sa side ng Lapok Esports. Okay, pumaposisyon na sila. Kinuha ang blue. Samang pipig lang. Grabe, macro game. Macro game hindi na dinadaan sa team fight, kundi dinadaan sa pag zone and pagpitas lang, no. PM King halos hindi mabawas-bawasan. Pumapasok pa nga PM King. And pares back na ngayon. Mukhang iipitan nila si iipitan nila si Renz. Muntik na makauwi pero hindi. At andun pa, meron pang laban na iba. Patay si Renz, patay si LJ. Ay, patay si Kyle Sanity. And hindi na nila pinapahinga itong TS ngayon. Lagi na lang nasa base. At level 8 pa lang si Sai habang level 12 na si Jan Rodel. What a gap. This means hindi makaka-contest si Sai pagdating sa objectives dahil 4 levels down siya. At ito na nga, buhay na ang Lord, kukunin na agad. First Lord of the game. Unless may miracle fry from Trigger Syndrome. Tignan natin. Dinonate yung Lord. Binigay na ang Lord dahil wala na din sila makalabas sa laki ng zone out ng Kadita. Kadita na hindi tank pero grabe mang burst, no? Ito yung panglaban niya, imbes na mang-set ng para sa kaiba, magsiset siya para sa sarili niya. Hirap na labas talaga ng
But this game, again, is brought to you by Boholano Broadband, Radyo Hagna 100.9 Teleradyo, and San Miguel Cable Network Inc. No. And hopefully, next game, meron pa. Ay, next year, marami pa tayong palaro. Sa iba-ibang games din. No. Ay, ito na nga, laban na nga. Benhar, napupunit niyan. Nag-dragon pero walang naganap. Gamit ng SS4 sa side ng TS habang dalawa lang sa side ng Lapok Esports. And ayun na nga, na-push out. Woo! Grabe si Shoes Only. Kaso na-stun. At na-petrify ni Dame. Woo! Pero naka-vengeance kaya hindi namatay. Benhar, pumapalag pa. LJ is yours. Tina-tower lock na ba? Tower lock na ba? Mukhang tina-tower lock na nga. At ayun ang ating unang game. Binigyan Lapok Esports panalo. Trigger Syndrome. Nice game. Best of 3 pa to. So hindi pa ito yung ating final game against netong dalawang team. So para sa'yo, I think si Dame at si She's Only yung MVP netong game na to. Si Dame, ang ganda ng pinakita na mga kadita plays. And si Glue, ang laki nung binibigay na space, no? Maganda, nakuha nila yung kaguran ni Benhar, pero I think hindi naging effective, no? Na-dominate sila ng Na-dominate sila agad. So,